fried muna natin. Magdalang na rin na pepper, asin, tapos baking powder, tapos ito talaga fried na siya. Tapos yung mga panghalo, carrots, sibuyas, bell pepper green, bell pepper red, and yellow. Tapos lalagyan natin siya ng chili sauce, and then ketchup, and then the sweet chili sauce na basta ito yan, Chinese. Pwede pag walang sweet chili sauce, pag wala nito, ito na lang. Pwede na ito. Tapos, sesame seeds. Ayun, guys. Tapos, wait nyo lang. Ito pa pala, dahon ng sibuyas. Mamaya, papakita ko sa inyo kung paano gawin. Now, we will put oil. Lagyan natin yung mantika. Ayun. Maglalagay ka ng ginger paste. Ayan na. Takpan natin katapos. So, ayan. Three spoon. Tansyahin lang natin, guys, kung gaano karami yung gusto nyong ilagay. Sweet chili sauce. Huwag masyadong damihan kasi baka umanghang. Hindi gusto ng mga bata.
sibuyas na kalutong. We'll add salt, pepper, so it's done. Yummy! So, ayan lang guys, it's done.